Tingnan mo na yung best friend. Tingnan mo yung church view. Tingnan mo mama. Tingnan mo papa. Tingnan mo anak. That's the secret. Ikaw hindi ba Nakikanta si Lord ko doon. Kaya yung kanta ko dito. Just receive. Piling ka kayaman, piling ka kasalan, akong takot na siya nagagawa. Sa tindog mo pamapa, saling sa pagkuma, tuwata akong pamod ka upang ka. Piling ka kayaman, piling ka kasalan, akong takot na siya nagagawa. Isa
Jesus is a hunger to know you more, a hunger na parang desire na ganahan ka ingin sa ilalim. Not just the God, but as our Father, as our Mama, our Daddy, our Papa, our Mama, because that's who you are. That's who you are to be introduced in Jesus' name. Ganahan ko na mailan ka. Ikaw man gani, ang una na nakailan ka na ako, di ba? Sukat sa sinugdanan, isangyan sa wala pa ako sa sabukan sa akong inahan. Nakita mo na ako. Nahibalan mo na ang upa ko. Nalipay na handaan ka na. Ingon gani ang imo mo na una para anak ko. Sama kalaghan sa bituo sa palangit. Di na ko ay ako. Lord, ka na balas sa kagad. Ganahan ko na mas kailan mo ka. Ikaw na akong tinulog ng awa. Wala man ako paano ang pangga mo na ako ng pa. Sobra pa. Sa pinakamaayos sa tanan ng mga binikanan anilita. Balik kami ha. Di ko kasabot. Di na ako matungkan. O gano'n ni kung ani man ka kamaayon na rin ka na ako. Na wala na ka ang maayos na ako. O tungkol aning imo mo kamaayon. Nagindawan mo ako. Gidawan mo tanan kong kumatiyasan. Gidawan mo tanan batik kong patasan. Gidawan mo tanan kong kasaypanan. Walay nagtago. O nakita mo muling tanan apan. Apan, ipakita mo ako. Isuyo mo ako. Ilanan, igapok, o gigulitan pag-ayo. Igapos, ihalungan, iimbita sa iyong kaharian. Umig ka. Ingon ka, anak. Di na ikaw buhian. Sa una, ikaw nawala. At karoon, ikaw ako. Nakapalagan. Ayaw, paminawa ang tinguhan, ikaw lutan. Paduhol ka na ko, o ganunay ikaw pahinugtuman. Sa imong kapatuuran, kay kitapos ko na ang tanan. Anak, wala na kay agay buhaton. Pahulay na lang ka sa akong tupan. Anak, di na ka kinahanglan magpasikat pa. Di na ka kinahanglan na maghagok pa. Di na ka kinahanglan na magkikumpetensya. Kay kung sa kapua, imuha na. Anong nagigagap ang angkanang iyong nagaling ko? Tapos na. Ipapaigo ang akong trabaho dito sa krus sa Kalbaryo. Anak, wala ko makita o sulugoon. Naghanaan dito sa ato. Wala ko nangandoy sa iyong servisyo. Ang makauban ka, adlaw-adlaw. Mauna ang akong gusto. Ang mailhan mo ako. Mauna ang akong mundo. Kay diling ko layo sige galing kong panulit. Anak, nakita mo ba? Tugion sa kumagpunga. Mga bituon sa langit o mga planeta. Anak, kasayran mo ba ang tanan mong nakita? Nagkalain-lain mananap, ang bukid, ang dagat, ang mga kahoy, ang tanang ulang. Tanan-aning kalimutan ng kita dito na sa ako ang papa. Apan ikaw, anak, kahit ka sa tanan. Kay ako ang kamot, ako ang ikukaw-hukuman. Niluhod ako sa lamon, ikaw akong isundan. Buksan na ikaw ang pinagpanakailangan. Hasta na kita, hindi akong anak dating pagkaliwatan. Busa anak dawata, anak dawata, anak dawata, anak dawata, kining akong nakukuma. Kabalo ko daghan ka mga tana, nabati ko ang imong mga pagduha-duha. Saling lang sa akong pagkamay. Tindog sa tapos ko ng trabaho. Paano tra sa akong grasya. Ug sunda ang tingin kong puno sa guma. Ako ang imuhang papa. Ug kada adlaw andam ko magpailan.
kabuhian. Nawan at himaya ang langit, nahimong gawasan ang kalibutan. Tawang manunta ang nagkasala, apan nga ng Diyos ang hikaya. Makita ang iyong piling, di ka kabayran sa akin. Nawat at mahal di ang langit, di ka na umiiyak ang gipalit. Hantong sa krus, makita mo kung kinsa ka. Nahimo siya, tinumlo aron panalaginan ka. Ang iyang lawas imunana, aron may kaayuhan. Tugtog ipuro niya, aron mamalinaw ka.
if it's a heartache on your heart, let's declare tonight na healing. You know, Jesus said it is finished. Humanaig, so it's finished. Ang kaayuhan na angko na nimo karong gabi unaig, so. And let's declare this over and over again. Come on, touch that part of you. If you represent a family member na naisakit, touch that part of your body to represent that family member. Ang iyang lawas ipunala, aron may kaayuhan, tupok ikuruna, aron magmalinawan. Come on, declare it with your mouth and believe. Believe the healing is yours. Lawas ipunala, aron may kaayuhan, tupok ikuruna, aron magmalinawan ka. Ang iyang lawas ipunala, aron may kaayuhan, tupok ikuruna, aron magmalinawan ka. Patod pa sa mga scholars, yun sila ang pinakadaghan kulong samad na lawas ni Jesus kaya ang iyang buko-buko. Anong iyang buko-buko mo yung pinakadaghan samad? Di talipon pumunta. Siya mo'y nagpabunan. Ito dahil kanang ni ulit karon. Ano pa mo? Kinsa ang weapon ni Lord in these last days? Ang mga prodigals. Kaya kung makabalo lang yung mga tawanang binangka sila mo yung mga radical. Amen? Ako balik ko ng verse 1.